kamo sa kay vlog ni Melanie. Please, come over here sa Capitol. Mayong hapon sa mga Ilonggo, hari kita subong sa Kapitol. Kag ulat-ulaton naton ang kasanag sang Kapitolyo. Na hari kita subong i-observe gid naton karon tan-awon naton ha. Ulat-ulat lang kamo. Plus ang lighting siya, nice. Naga-blue, ayos. Then naga-reflect dali Naga-reflect dira. Ayos, diba? May pula, may red. Okay, masulod kita diri subong sa Kapitol. Tanaw nato kung anong kakalatabo diri sa sulod. So, i-observe nato karon, excited na gid ko, excited. Wala ko. Wow. Ready na ang tanan. Damo na ang mga tao diri nagahulat. Wala pa ni sa lights pero nami na nga daan nakita nyo man, diba? Wala pa ni lights. Wala pa naka-lights on pero kanak. Amo ni ang itsura sa aton Kapitolyo subong, super ready nagidya sa lights on karon sa gabi. So ari tulukan niyo ang palibot See, may parol na to sa kahoy nga nakatakod. Ang palibot matinlo, pati fire truck naka-ready na. So kanami na. Ay nako, nagaangan-angan na lang gid ang mga tao makatulog karon sa gabi ko ang kanami sang ila makita nga Christmas light. Pag umpisa sang siga sini plus may sound system na diri. Gin-mute ko lang ang sound system kay para safe ako. Sa liwat, ari ako diri subong sa Provincial Capitol Ground. Ginaangan-angan naton ang pagpasiga nila sa mga Christmas lights sa tanan-tanan nga area sang Provincial Capitol sa atubang kag sa likod sini. So, kay super excited na ang tanan kadtuan naton di kung ano ang ginpamutang nila para maging attractive pagid ang Provincial Capitol. Nakita naton nga may mga parol kag lantern sa mga kahoy kag may mga Christmas light pagid. Pero mangkuton ta pagid di abi sila kung ano pagid ang gindugang nila diri. Amo ini katinlo ang aton nga Provincial Capitol. Daw Lunita vibe lang. Sa mga taga Iloilo nga ara kamo sa abroad, mga palangga tulukan nyo na ready na nanday sir ang fireworks naton subong. Kay grand opening gid kag amo ginang pinakamasadya nga pagpasiga sang lights diri sa Provincial Capitol naton. So nga nangano nyo lang ha kay alas 7 karon i-lights on na ni tanan kag may bongga ang fireworks na ginhanda nanday sir nan. Pero ako yambot lang ni karo kumabutan ko pero samtang ari pa ko di ipakita ko na kung ano kadalagko ang mga malulupok karon dalagko. Wow manami gid ni. Dini made sir, Iloilo lang. Dini ginobra. Manila pa sir. Bulacan. Wow, oo, di ba sikat kin man ang Bulacan? Ayos Sa mga tan-aw karon takadto na kamudi kay ready na di gani ang ila nga fireworks so sa mga kabataan uyon gini sa kabataan. So nakita nyo ready na gid ang tanan. Ari palibuton ko pag gid ang akon kamera sa kalatabo sa palibot. Kag kun ano kanami gid ang Provincial Capitol naton subong. Malapit inisa sa museum naton. Ang iban ga amat-amat na kadto samtang temprano pa para una gid sila sa pulungkuan. Kag ready naman ang fire truck kabongga gid Ready ang fire truck naton para sa kun ano man nga sakuna nga maabot. Pati ang pulis ara man sila kanami. Ka-cute kag attractive ang mga parol tapos madamo na sa mga tao ang kapulungko-pungko gahulat sang lights on karon sang Christmas lights. Dalaman pa huway-huway kag mag-snack dira kay damo man sila baklon ari nga daan ang Iloilo Supermart Atrium sa Atubang. Ang Casa Real ready naman amo ni ang aton nga former Capitol Building sang una kag now Event Center na ni subong. So kanami naman sa aton nga Casa Real. Amo ni ang likod sang Provincial Capitol. Makadto kita to sa likod kita nawon ta to ang gakalatabo. Okay, ready na ang tanan damo na tawo Kita diri subong sa likod sa Provincial Capitol kag ready ng kada division sang opisina sa Capitol. Ready ng ila nga mga rector nga parade ari naka blue team ni sila
Picture kami, Ma'am Jo. Mga taga-provincial capital. Okay. Okay, thank you very much, mama. Okay. So, tanan yan nagatanaw, subong or matanaw pa lang. Ang blue nga team is mga HMO. Ara ka din mamunan. Taloka. Mga gwapa. Wow, ready na sila. May contest na, mama. May iyo ka muna. Participation. Okay, sige. Okay. Ay, willing ka na mag-shoutout. Pwede, dali lang. Saan din, ma'am? Shoutout Sa mga taga-Pasig. O, sir? Shoutout sa 7-Up. Shoutout sa taga-HMO. Shoutout sa taga-Mina. Taga-district. Okay. Sino pa dyan, ma'am? Thank you for watching. Marami sa mga lights na, ma'am. Sige, picture ko mga lights sa mga ulo nyo. HMO na kamatanan, ma'am. Asa ka sa mga ya? Hello, brad. Dari ka gid ako. Kanami sa mga lights sa ilang ulo. Nami tulungan. Very attractive. Kasi ikaw lang kaka-join ka man. Hi! Sige, sa vlog. Taka sa vlog ko. Mga gwapa, ma'am, no? Salamat. Sadya sa ila. Oo, kanami. Panami, gizyan, ma'am. Lights. Gani. May nag-selfie. May nag-tanaw. Kasadya na. Manala. Hindi naman ako sa mga... Kabaw ka namin sa mga ulo nila. Kanami kita tuloko. So, karnabalang ba? Kaya, pag ito. Christmas, ma'am. ano da? O sige, kuhaan nyo. O sige, galing ang halin nyo kanwa, sir. Kalino. Shout out sa taga-Kalinog. Mga gwapo, mga taga-Kalinog. Wow, hindi ito pa pwede. Ang taga-Kalinog ka namin sa inyo, mga headrest. Ginugagin na. Nagiging nag-effort ka mo, no? Sige, sir. Okay. Merry Christmas. Salamat. Thank you for watching. Please subscribe. Yay, thank you. Kag-game kita taga-Kalinog. Sige, salamat. Thank you. Hala. Mami, invite sila man sa inyo sa mga activity. Ay! Hello! Galantaw ka mo sa kay vlog ni Melanie. Please, come over here sa Capitol. My lantern parade kami. My opening of the Christmas lights. Come on, join mga bata. Matitigulang pariyo ko. My concert pakaron in. My free bibingka. Basi sakop ka mo. Please join us. Join us. Attend po lang to kung sa Phoenix dire sa Yes! Thank you, Melanie. magalantaw sa lights. Yes. Yes! Kaon na bingka, enjoy kita. Jug, jug, jug. Thank you, ma'am. Thank you, Melanie. Thank you. Mga ma'am kag sir, pasensya lang kamo anay kung tabunan ko ang inyo sound ha. Para safe ako, lain lang anay ibutang ko nga. Disco remix nga Christmas song, okay? Amuna ni sa nag-umpisa na parade sila, kasadya-sadya sa ila. Pasensya na kamo kung hindi ko mapabati ang inyong music ha. Pero I'm sure malipay gamo sa music ko nga ibutang. Ang pahabol ko mga taga-Sara ni gali ang mga gwapa kagwapo. You dirty enough. Mobile Sounds. Kay sigla
Kid. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechon pa. Ang bawat tahanan may hanggang iba't iba. Tayo na mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, magsaro na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan ay hanggang iba't iba. Tayo na tiliw, magsaro na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, magsaro na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sigla ng gabi. Ano man kung ano kasadya, mga taga... Ano, si Santa Claus, thank you, Candy. Thank you, Diego. Yay! Kita mo mga ilunggo, na happy, gidi yung tao. Sige, sadya sila, oh, na ganamit kalokon. Ato pag-inang pareso. Sige! Hindi ka siya pa perde ba? Namigay sa inyo lights ma? Nan. Kita naman kung ano sila di ka mga manami. Grabe pong kaita ng mga Ilonggo. Ato na sila sa Taytay ho. Nagagaw. Huwag nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magpa. Amo ni mga palangga ang green team sa provincial capital. Hindi man sila magpaperde sa blue team. Ang kamuhanay, tulungan ang gising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakintanda, tayo'y magkakaroon ng higit. Tol. Yeah, go, go. Yeah. The best discipline. Ha? Wow, really? Ay, Wow, sure, ma'am. wow. Bago na kami taga-awarding ceremony. Yeah! Mugit sir, sir. Advance congratulations na dahil. Thank you, ma'am. Okay. Mga palangga, amo na yung beauty niya kung madulom na. So nakita niyo kanami nagidagwa ng mga different colors ang suga. So kanami nagid no kung makita pag naton karon kung pasigahon nagid ang mga Christmas lights sa mga kahoy. Kadamo yaman sa mga tao nagtalanaw man diri. Kag kasadya gid sa mga staff kag mga employees ang provincial capital nga nag-join kasadya gid sa ila. Mga actual scenario sa sagwa sang Capitol, medyo nag-traffic na kay tungod na nag-umpisa sa program sa sulod sa pasanag sang Capitol. Pero naulat-ulat lang natin kaya wala pa rin sila nag-lights on. Tak naman nga view, nakita nyo man na sa kadamo ng isang tao kag isang mga salakyan. Diringi area, medyo madulom pa kay nahulat pagidya ang lights on sa mga Christmas lights sa provincial capital. Gani ang naghahatag kasanag isang mga gabaligya diri kag ang halin nga kasanag sa Iloilo Supermart Atrium. Nan makita nyo man diba? Pero bisan madulom-dulom masadya gyapon ang palibot. Kita nyo man no nga bisan gabi na madamo pagid nga mga tawo ang ara pa sa dalan kag ang traffic enforcer naton bisan gabi na on duty man gyapon si sir. Kanami kay sir kay kapisan ginahimo niya gid ang iya duty sa iya serbisyo.
Ari o damo baligya popcorn, sansaw, siomai, kag kung ano-ano pa. Interesado ako sa nabatian ko din ng mga Christmas song. Halin ako nagsimba kami sa BLD St. Clement's Church. Kag may nakita ako nga kanami, isa sa Christmas song sa isa ka university diri sa La Paz. Gani, hindi ko gid pagpalipason nga, hindi ko sa inyo ma-share, okay, Ari? Song diri sa La Paz, ang WIT, Western Institute of Technology. You dirty it up. Sa subong mabalik kita liwat to sa provincial capital no, kay naguntat lang kami to anay video kagina kay nagsimba pa kami. So para mapakita ako gid sa inyo ang tanan nga mga lights kag ang kanamion sang lugar, mabalik gid ako to. Kag ipakita ko gid kag tapuson ko gid ang video ko para mapakita ako na tanan-tanan sa inyo. So lapit na lang kita dito ha, gapabalik na kita. Hulat-hulat lang kamo mga langga ha, kay ang inyo nga vlogger on the way na. Ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechon pa. Ang bawat tahanan may hanggang iba't iba. Tayo na mayroon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan ay hanggang iba't iba. Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may hanggang iba't iba. Tayo na tiliw, masalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, masalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Palangga, provincial capital na kita ha. Nakabalik na ako kag amuna ni ang lights nga ginatanaw naton kanami gid man gali sa mga suga no. Do ara lang kita sa Paris, France nan. No kanami pangadaan sang mga buildings sang Capitol subong. Ara na oh. Wow, bongga-bongga gid damo tawo ba? Nami gid man ang lights hindi pa gid na tanan ha. Umpisa pa lang na opening pa lang na may idugang pa na si Governor Defensor sang iya nga mga pagwapa sa iya Capitol. So watch out for that. Umpisa pa lang ni damo ang grupo sa mga batnan-o nagalagaw kag kanami just ang building sa mga lights nga naga reflect sa iya mga walls. Kanami gid ja.
Wow, congratulations, Provincial Capital of Iloilo. Kanami, sa mga wala pa nakakadto diri kadto na kamudi. Kay kanami gidi subong. Wow. May mga magpamilya diri magbarar kadahanay kag bisan diin ka lang may makita kang pungko gidya. So ladies and gentlemen, amuna ni ang gabi nga view sang Provincial Capitol. Okay, at least nabalikan ko gidya no, wala ko gidgin palampas bisan na late lang ako. Pero kaina, temprano pa kuya diriya. So makumparar nyo ang itsura sang Provincial Capitol kagina nga temprano pa nga may adlaw pa kag subong nga gabi na. In man gid kun gabi na no makita mo gidya ang beauty kung ano ang gindekorar nila kag kung ano kanami ang design sa mga Christmas light. So wala gid na ginulsol ang mga nagkaladto kay I'm sure nag-enjoy gid sila sa posing diri, posing didto kanami gid. Gusto ko man ipabati ang sound nila sa ila sound system pero abaw makapiright kaya nga akon nga YouTube gani tiyagaan nyo lang kung ano akon ginapang post nga ano ha nga music ha. Magwa na kita, damo-damo tao, tinitapon sa sagwa. Kita mo ayawan ng pulis ka kontrol. Yan. Amunis ang kagina, sang temprano pa ang karatula na tarpulins ang kasanag. Ang kaman at simba ay nanggising na at maring nagsasabi na tayo'y masimba. Magising at magbang, tayo'y magsilakad at masilang tunguhin ang Tato sa likod, tanawang tato kung ano ito ang view ko natin. Isang reflection, isang lights. Dili kita subong matanaw sa likod sang Kapitol, tanawon tabi ko ano din kinalain sang light sa sulod na tubang kag sa likod. Naman kita di ko subong sa likod sang Kapitol, makita nyo to ang restaurant nga Molye Loni Restaurant sa pihak nga river, sa tabok sa river. Kag ari kita di subong sa likod sang Kapitol, amo ni ang ila nga lights. So check naton, dali lang nga pakita ko ang view. Guys, amo na yung itsura sang likod sang Kapitol. Lain niya yung mga lights niya kumpara sa tubang. So mas klarado ang sa likod kumpara sa tubang. Kaya sa likod to kagina, ang sa tubang kagina, medyo mix-mix ang ila lights. Diya simple pero wow, beautiful. Planad sa tubang man sa likod sang Kapitol. Nan, may mga pangin-hangin paghihapon. In front sa Molye Loni Deli and Restaurant. Kanami, no? Kumapungko-pungko ka mo, di kanami. Gid siyang hangin. Kapresko lang, gid katawhay kay gamay lang ang tao. So, kadto na ka mo, di kag magpaway-huway. Thank you. So, that's it for today, guys. Hope you enjoy. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Please, hit that notification bell so that every time I posted a video, you will be notified. Thank you. Bye. For watching. Like, share, and subscribe. Our vlog is sponsored by Love's Fashion Boutique and CC Bubbles.